Hi guys! Welcome back to my channel. So, yun na nga. Bago tayo magsimula, ipapakita ko muna sa inyo yung mga gagamitin ko for DIY ring light. First is itong circular lamp na napili ko sa hardware na malapit dito sa amin for 280 pesos. Next is itong tripod na napili ko sa Shopee for only 155 pesos. Yan, pwede siyang i-adjust sa gusto mong haba. Diba? Sobrang haba na yan. Tapos 155 pesos. Sulit na talaga siya, diba? Tsaka, gagamitin na tayo nito. Omni socket extension. Magkano pa bili ko dito? Nasa 200 pesos. Pero, ang original price nito is 136 pesos. Kaya laki ng patong nila, diba? Tsaka, gagamit din tayo netong electrical tape for only 15 pesos. So, ayun lang yung mga gagamitin natin at mag-start na tayo. So, ganito siya kalaki, guys. Yan. Mas magandang sakop yung buong mukha nyo para maganda yung effect niya sa mukha nyo. Ito. Diba sobrang haba niya? Kaya okay na rin yung ganito yung bilhin nyo. Kaya first, ang gagawin natin is ito. Ilalagay natin siya dito. Dito. Tapos, iikot natin yung tape dito. Gusto ko sanang alisin ito eh. Parang sagaban. Wait. Ba yan? Nakakainis. Kanina pa ako nagsasalita dito kasi hindi ko pala siya na-i-play. Ano ba yan? So, gagawin natin. Lagay na lang siya natin dito. Nakakainis kasi ito eh. Hindi ko matanggal. Ikot natin yung tape. Paganyan. At iwasan natin masaktan to ng tape kasi hindi natin siya ma-on or off kapag sinaktan natin yan. Kaya dapat bigyan natin ng space yung dalawa.
Okay, ulitin natin. So, ayun. Natanggal ko na siya. Pinahirapan ko pa yung sarili ko. Ayan siya, oh. Tanggal ko na siya. Ito kasi yung nagpapaharang eh. Ginamitan ko lang siya neto. Na nandito sa my nail cutter. Tapos natanggal agad siya. Wala pang 5 seconds. Diba yan? Ayan. Uulitin na naman natin. Ulitin ulit natin, diba? Try and try until you succeed. Diba? Hirap kasi pag walang pag-aalalan. Yan, tuloy, hindi na siya makapit. Kasi, talaga natin siyang higpitan. Kasi baka mamaya umalas na naman siya. Gamitin na lang natin itong nail cutter. Ayun. So, ayan. Tapos na siya. Ayan. Make sure na mahigpit siya, guys, ha? Kasi baka mamaya bigla na naman siyang matanggal at mabasag yung ring light na nakalagay dyan. Bigla siyang matumba. Ayan. Ayan siya. Tapos na. And ito try na natin siya. Yan siya.
natin siya. And isasaksak ko na siya. And wait. Wala na siya. Ang ganda niya. There it is. Bagay ito sa mga nagsisimula pa lang sa YouTube. Hindi naman kailangan umumpisa ka sa mahal agad. Siyempre, dun ka muna sa mura lang. Kasi nagsisimula ka pa lang naman. Diba? Pero kung may budget naman kayo, why not, diba? Ang ganda niya. So, ayun lang guys. I hope you like this video. And please subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo if ever may bago akong upload na videos. Yun lang guys. Sana nakatulong sa inyo tong video na to. Bye-bye!